Hi guys! Welcome back to my channel. This is Ping Biyahera, ang driver na vlogger pa. Kumusta kayong lahat dyan guys? Ayan. Andito na sa nag-request sa akin na mag-vlog ako tungkol sa aking pagkakahold sa immigration ng mahigit na 5 oras. Ayan, sasabihin ko sa inyo kung bakit. Pero bago ang lahat, i-shoutout ko muna ang aking mga channel members. Ayan. Shoutout kay Langga Nidsumig. Shoutout kay Bayot Ako Pero Rakista. Shoutout din kay Glenn Ortega. Roll pa rin. Shoutout also kay RBRB. Mga langga yan. Ayan. Karen Vinculado. OFW. Tropang Bisdak OFW Singapore. Ayan. Shoutout ko kayong lahat dyan na mga langga ko. Shoutout kay Langga Miss ko ng aking channel members. YDG Che. Shoutout sa'yo. YDG Che. Langga Miss Con. Bayot Ako Pero Rakista. Glenn Ortega. Tuni Tambay. Daddy Ed Jupas, Annalisa Nismal, RBRB Vlog, Camcams TV, shoutout natin yan, dahil naging channel members natin yan. Ayan, i-shoutout ulit natin si Nids Sumig. Shoutout natin si Karen Vinculado. Ayan, si Hensa Vlogs. Na shoutout na natin yan. Ayan, marami silang dapat i-shoutout natin, no? Ayan, i-shoutout ko rin si Manay Cheng Waray Chong. Ayan. Manay Cheng Waray Chong, kumusta ka dyan? Ayan, without further ado, umpisahan na natin ang ating topic for today. Ang tungkol sa aking pagkakahold doon sa loob ng Immigration Dubai Airport. Ayan. Sasabihin ko sa inyo guys kung ano yung dahilan. Ayan guys, dahil sa request ninyo, gusto ko rin ibahagi sa inyo ang tungkol sa aking pagkakahold doon sa immigration, no, sa Dubai Airport. Para sa mga OFW na mga uuwi sa Pilipinas, sa maraming mga bumabagabag sa kanilang mga puso't isipan na kung baka ma-hold sila or ano ba, dahil karamihan ngayon sa mga OFW na mga uuwi sa Pilipinas ay syempre iniisip nila baka mamaya sayang lang pagpunta nila doon, at syempre yung ticket nga, di ba? Ayan, pag-usapan natin yung tungkol sa aking pagkakahold doon. So nung pumunta ako doon sa airport, hinatid ako ng aking amo. Ayan guys, para sa inyong kaalaman, ang aking contract ay tapos na. Kaya kailangan talagang makancel yung visa ko. Para syempre kung kukuha ko ng panibagong visa, hindi magkakaproblema. Yun ang gusto ko, na makancel ang aking visa. Pero ayaw naman ang amo ko na i-cancel. So, ganun nga ang nangyari sa akin doon sa loob ng Dubai Airport. So, pagkatapos ng check-in, umuwi na yung amo ko, lumabas na siya. Lumabas na siya ng airport, ako na lang pumunta doon sa immigration. Ngayon, pero bago, kwento ko lang no guys, bago ako sumakay, bago kami pumunta doon sa airport, ang sabi ng amo ko, hindi daw niya ako ika-cancel para anytime na gusto kong bumalik sa UAE ay makakabalik ako. So, pero prior from that, nagsabi na ako sa kanya na kailangan ko ng cancellation, pero ayaw niya ako i-cancel. So, noon nga, nung time na papunta na kami sa airport, sabi niya sa akin, ang sabi ng asawa niya, hindi daw na lang ako i-cancel para anytime pwede nga akong makabalik, dahil nga ongoing yung visa ko. Kasi nga meron sa UAE na hanggang December yung
extension sa mga visa na na-expired. So, hindi ako nagsalita. Pumunta kami doon nga sa airport. Ito na nga, no, nung nandun ako sa loob ng airport, sa immigration, ang sabi sa akin ng personnel doon, hindi kita papayagan makalabas ng bansa na hindi nakakancel ang visa mo. So sabi ko, yun na nga eh. Yun yung gusto kong mangyari, no, na gusto ko nga din talaga makancel yung visa ko. Dahil nga itong amo ko ay medyo ayaw niya talaga. So yun na, no, in short, to make my story short, pinatawagan sa akin yung amo ko. Sabi sa akin, punta ka doon sa manager ng immigration, dito ka dumaan, ganyan-ganyan, pumasok ka. Ayon. Kasi hindi ka pwedeng mag-travel palabas ng UAE na hindi nakakancel. So, kailangan i-cancel yung visa mo. Ayun na. Tinawagan, pumunta na ako doon sa manager. So, na-hold nga ako doon, guys. Akala ko saglit lang. Pero, nagtagal ako doon ng mahigit 1 oras dahil nga sa kakaantay ng amo ko. Tinawagan ng manager ng immigration yung amo ko na pumunta doon sa airport habang ako ay naghihintay doon sa loob ng immigration. Kaya na-hold ako, guys. So, sa mga uuwi dyan sa pauwi ng Pilipinas, guys, suggest ko lang sa inyo para hindi kayo ma-delay. Pero mabuti nga, guys, dahil nung nag-check-in ako ay maaga. So, may time pa, no? May time. So, nag-antay ako ng nag-antay kasi nga wala yung amo ko, siya yung magka-cancel sa akin. So, after sa aking paghintay sa awa ng Diyos, dumating siya. 4 na oras at kalahati, dumating siya. So, doon, pinrocess nila yung cancellation ng visa ko. Kinancel niya doon sa airport yung aking visa. Ayun nga. So, wala akong copy na letter of cancellation dahil nga sa airport wala namang basta ang importante doon, guys, ang passport mo, yung visa mo doon sa passport mo ay natatakan nila ng canceled. Okay? Ayan, guys, no, iwas na lang tayo sa mga ganitong sitwasyon, no. Ayan, sa mga uuwi diyan, siguraduhin niyo na lang yung inyong yung visa ninyo ay na-cancel na kung talagang syempre bilang isang OFW, guys, ito masasabi ko sa inyo, habang nandyan pa kayo, process nyo na yan, sabihin nyo na doon sa amo nyo na i-cancel na yung visa nyo para hindi antala ang biyahe. Kasi malay nyo, dumating kayo doon sa airport na kulang-kulang na kayo ng oras, 'di ba? Mabuti sa akin kasi medyo maaga yung punta ko doon sa airport. Kaya yan, guys, yan yung dahilan kung bakit ako na-hold doon sa immigration ng mahigit na 5 oras. Dahil sa kakaantay sa amo ko, dahil nga syempre nakalabas na sila ng airport, syempre traffic din, at syempre alam nyo yung daan sa UAE, wala naman mga shortcut dyan, mga U-turn. So, kinailangan ko talagang mag-antay doon. 'Di ba? Ayan lang, guys, ang masasabi ko. Babush! Yun lang, guys, ang aking yun lang yung vlog ko ngayon para sa mga OFW na uuwi ng Pilipinas. Ayan. Thank you sa inyo, guys. Sa mga bago dyan, don't forget to like and subscribe my channel, Ping Biyahera. Ayan, guys. Comment down below, guys, kung meron kayong mga katanungan at sasagutin natin yan. Thank you and God bless you all. Bye!